Pinagalitan siya, master. Kasi kinuha ko yung ham ko from JP, tapos wala man ng dicer, so kinausap customer service. Pagdating sa customer service, nagdi-discuss kami, nakikipag-negotiate na makakuha ako ng ibang item kahit wala ang dicer. Si Daisy, nag-video man siya for her story. Bigla man yung nagalit si ate, namula si kanya. Ma'am, di man pwede mag-video dire, ma'am. Tapos okay na yun. Dili na ma'am, delete na. Biglang may second spill pa siya. Ngano ka nag-video niya, ma'am? Kasi siya, energy, grabe kay energy, like video, ano, magsingit ako to service, murang na palong i-call cellphone, dito nagpuyo, So guys, wala na tayo, din tayo mag-intro. Kaya bawa naman sa kong mga kauban, itong ganyan, mga Red Squad, no? Itong i-b-roll na nila yun para makita mo. Let's go! Pero guys, kung ganahan kayo mo mga exclusive nga kuan sa place sa inyo ang barkada, no, pwede gini diri kay ang pool nasa tunga niya, na po'y mga kuan diri kay diri dapit niya, nasa ni siya diri, oh. Kana diha dapit, oh. Nasa mga accommodation doon sa Little Rock. Shout out din sa Little Rock, no. In fairness, homes, nindot diri ang kuan, ang lighting basta gabi, no, no. Choy kaya ang lighting diri sa palibot. Damo din na-meet diri ang kuan kanang vlogger pod nga foreigner si Finding Paradise. So mo na siya sa Luyo. So nasa siya diri karon. This is Finding Paradise. Stuck in Paradise. I should call it Stuck in Paradise. Stuck in Paradise. Yeah. With the quarantine. That like the most. Lechon. Yeah. The bad stuff, you know. You don't have that in US, right? In Australia. Well, we do have barbecue pig, but it's not as popular, and it's not as delicious. We have lumpia. So again, thank you to Chef Roger for providing our dinner today. Shout out to you guys. Kung ganan mo order sa ilaha, I will link their Facebook page in the description below. How about balot? Have you tried balot? That's outside. You know, I always tell if people say you want blood, I go, no, that's an abortion. You know, you're killing a baby. They say you've never been to the Philippines if you've never tried balot. Before quarantine, I visited. Pwede ko na sabtan mo sir at alcohol na yun. Sa tibok. Ano siya? Sa tibok 20 years. So if Alcohol, there's one daghan thing kay you alcohol, learn naligo, halos ikaligo na niya. Maura yun ako nasabtan guys. So yo homes, what's up? Please like, comment, and subscribe and support Filipino Bisaya vlogger and na siya. And katugo naman ako eh. O kung sila mahuman og mga storya diri bilang sa unsab sa unsan lang itong storyaan. Okay? Gikan sa tae. Balik ka po sa tae ron. Promise. Masatisay jud ko ba sa taggo dai. Masatisay jud ko ba sa taggo dai. Ako lang daw magbabayad ng kinain namin sa Alegria. Mababayad daw siya. Palabas na sa Pilipinas hanggang ngayon hindi pa sila kabayad. Med! Bayad ha. 75 pesos lang yun do. Meanwhile, Uy, naa dito sa vlog na ubuang. Kamutay mo tayo mag-iingon dito. Bila sila, kinamutay mo, magkakay na sila. Kinamutay itlog. Mamay buhok uruton itlog. magkilala sila master, huwag yung sa'yo init ba? Mas init. Mas init ko kaya ako iyak ikaw. Secret. Naghilak na ko for you, kids. Naghilak ko for you. Okay. Init man gano siya. Ano maghilak ka dis? Nasa kayo yab. Kadaghan na yung punchline na So shout out din sa Little Rock Resort no. Nindot kayo yung hang set up dere sa kilid. Nindot kayo ang chill area niyo dere dapit sa pool.
the next day. Hoy, gwapo kay ka, gwapo kay ka. Ulo, gamar akong katong. What's up? Good morning, ha? Yes, yes. Tuwa graduate master. Oh, sabagi ko master, no? Actually, si James hinungdan ato master. Master, may observation si video sa TikTok kanina. You guys. Sir, So ano nga yung na-observe mo sa TikTok nila? papuntang kasal. Tagal nila dun, no? Sa TikTok, parang hindi naman siya nagti-TikTok. Parang nagbabanding lang. Mag-vlog na ta dire sa kuan kay kanang hapit na muuwan niya. Padung na may uli. Vlog na mi. Tang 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 tang. Wala ko yawa gining sana all queen oy. Where are you? Okay, I'll see you next week. Dire lang sa kutog og ayaw kalimot pag like, comment, and subscribe and support Filipino Bisaya Vlogger. It's your homie again, Ian! Peace out! Dapat mana ka no, yung homies mo, ala ka. Oo, dili ka mo. Wala ko. Oo. Dili ka mo yun. Mayu. Late kami. Hi, Lost One! Sana naman. Taga Jensen ba yan siya? Sa Sulaya. Actually, nakuha lang number. Mga nasa ginagahan ka 200 ka ship, hindi mo story. Paunang 200. Paunang bayad na naman good na. Ang ma-eliminate ay isa sa mga housemates na hindi natin nakikita. Na naman po partner. May partner. May isang lagan, wash out. Ginaya ka namin. Marami Mario food court na nagdalag bin house. Sige lang kay hatag man. Nice. Parang bring house dito. Pansate!